Today at Mama Jo's Journey, tatalakayin natin kung paanong mabilis na mapalago ang ating mga pananim upang mapataas ang ating ani ng nasa 20 to 35%. At ito ay sa pamamagitan ng malunggay leaf extract. Ang Moringa oleifera o malunggay ay mas kilala nating mga Pilipino bilang isang source ng napakasustansyang pagkain. Maging ang balat ng katawan ng puno at mga ugat ay ginagamit din sa traditional medicine sa iba't ibang panig ng mundo. Pero alam nyo ba na ang katas ng dahon ng malunggay ay epektibo bilang natural plant growth enhancer? Ayon sa isang komprehensibong pag-aaral sa chemical components ng malunggay, ito ay nagtataglay ng mataas na level ng calcium, magnesium, phosphorus, potassium, copper, iron, at iba pang minerals. Siksik din ito sa vitamin E, vitamin C, at iba pang vitamins. Ganun din sa phenols, flavonoids, and essential amino acids na kailangan ng mga halaman upang lumaki itong malusog. Maraming pag-aaral ang isinagawa sa iba't ibang bansa na makapagpapatunay sa husay ng malunggay leaf extract. Isa na rito ang pag-aaral na isinagawa ni Dr. Gabriel Fadil, Nicolas Fadil, at Leonardo Mayorga sa Nicaragua kung saan in-apply nila ang malunggay leaf spray sa large-scale farming at nagkaroon ito ng positibong epekto sa mga pananim katulad ng mga sumusunod. Accelerates the growth of young plants. Plants are firmer and more resistant to pests and diseases. Longer lifespan. Heavier roots, stems, and leaves. Plants produce more fruits, larger fruit, and increases yield by 20 to 35%. Kapansin-pansin sa mga photo exhibits na ito na talagang malaki ang in-improve ng mga crops na nakatanggap ng malunggay leaf extract spray. Talagang ang malunggay ay nature's wonder. Ngayon naman ay gagawa na tayo ng homemade malunggay leaf extract. Narito ang mga kakailanganin. Hinimay na dahon ng malunggay, blender, malinis na tubig, tela, bote o spray bottle, measuring cup at plastic container. Narito ang procedure. Punuin at siksikin ng malunggay leaves ang measuring cup at ilagay ito sa blender. Lagyan ito ng 4 cups or 1 litro ng malinis na tubig. I-blend ito hanggang sa makitang mapino na ang mixture. Sa pagkakataong ito ay sasalain na natin ang ating malunggay leaf extract. Kumuha ng malinis na tela upang dito salain ang mixture. Bigay nitong mabuti sapagkat napakahalaga ng bawat patak nito. Heto na ang tinagurian kong green gold. Hindi rin masasayang ang mga sapal nito sapagkat ang malunggay ang isa sa pinakamainam na pagkain para sa aking mga African nightcrawlers. Maging ito ay nag-i-improve sa kalidad ng castings na kanilang nilalabas. Ngayon naman ay hatiin natin ang mixture. Lalagyan natin ng tigkalahati ng mixture ang dalawang 1.5 na container. Matapos nito ay dadagdagan natin ng tubig ang container hanggang sa ito ay mapuno. Kaya naman sa isang cup ng malunggay leaves ay makagagawa tayo ng dalawang tigpo 1.5 liters ng malunggay leaf extract spray. Ang isa ay gagamitin natin bilang foliar at ang isa naman ay gagamitin natin bilang direktang pandilig sa mga halaman. Narito ang aking mga pak choy na ginagamitan ko ng malunggay leaf extract spray. Bukod dito, ay gumagamit din ako ng fish amino acid at vermicast bilang mga fertilizer sa kanila. Hayan at kitang-kitang talaga namang malulusog ang aking mga pak choy.
pinakamainam mag-apply ng foliar fertilizer sa umaga-umaga o kaya naman sa hapon kung kailan malamig na ang temperatura. Sa mga oras kasing ito, ay bukas ang stomata ng mga halaman, kaya naman mas epektibo ang absorption ng mga sustansya mula sa mga ini-spray natin sa kanila. Maaari itong gamitin ng 2 o 3 beses sa isang linggo bilang ka-alternate ng iba pang mga organic fertilizers. Maaari din itong gamitin bilang direktang pandilig sa mga halaman katulad ng ginagawa ko sa aking mga chaisim or flowering petchay. Isa rin ito sa ginagamit kong fertilizer sa aking mga kale. Maging sa mga seedlings ng aking Chinese kale or kailan, ay ginagamit ko din ang malunggay leaf extract. Ganun din sa aking mga seedlings na cilantro at lettuce. Bukod sa mga leafy greens, ay epektibo din itong gamitin sa mga solanaceous crops katulad ng talong, okra, kamatis, at iba pa. Pwedeng-pwede rin ito sa mga ornamental plants. Isa pang dagdag kaalaman, ang malunggay leaf extract ay nagtataglay ng zeaxanthin, isang natural compound na nagpa-promote sa plant tolerance under stressful conditions, katulad ng drought o pagkatuyo. Kaya't hindi ito basta-basta mababansot. Ang zeaxanthin din ang nagpa-promote ng cell division sa halaman, dahilan kung kaya't mabilis itong lumaki at humahaba ang kanyang buhay. Talagang napakahusay ng malunggay. Bukod sa madali na itong gawin, ay napaka-epektibo pa. At ang pinakamaganda pa dito, libre lang dahil napakaraming malunggay sa ating paligid. Sana naman ay na-inspire ko kayong gumawa ng malunggay leaf extract at gumamit ng mga organicong fertilizer. Please like, subscribe, and share. And thank you for watching!